ka Home Foodies, welcome to another Madalicious Session. I am Rene Rus for Home Foodies Business Bite Segment. Ngayon po ay gagawa tayo ng napakasarap na almond financier gamit ang ating Baron All-Purpose Flour. Tara, simulan na natin! Ngayon po ay sisimulan na natin ang paggawa ng ating almond financier. I-combine natin ang ating Baron All-Purpose Flour. Iyon. Ang kagandahan dito sa ating Baron All-Purpose Flour, napakaputi. And ang mga techniques po pag gumagamit tayo nito, dapat kung isang beses ka lang nagbe-bake sa isang linggo, ilagay po natin sa ating chiller or freezer para hindi ka agad siya magkaroon ng rancid taste or hindi siya magkaroon ng bukbok. Ngayon po, i-add naman natin ang ating almond flour. So, dalawang klase ng flour ang gagamitin natin. Ibi-blend lang natin siya. Haluin nyo lang mabuti. Pagkatapos, iseset aside lang natin. Haluin nyo lang hanggang sa maging totally blended siya. Ngayon naman po, ibibit natin ang ating egg whites. Isasabay na rin po natin ang ating powdered sugar. So, dapat ang powdered sugar natin ay sifted na. Ayun. Ngayon po, ibit na natin. Slow muna sa simula para kumapit yung ating powdered sugar. Then, ibibit na natin. Ng high speed. Ang kailangan nyo lang pong ma-achieve yung tinatawag nating sopping stage, yung hindi sobrang aerated yung ating egg whites. Another tip, mga ka-home foodie, para sa ating mga egg whites, kailangan po yung egg whites is hindi chilled. Kasi pag chilled siya, mas konti yung air na ma-incorporate natin during actual mixing. Kailangan iiwan niya muna sa ambient for at least 15 minutes. Ngayon po mga ka-home foodie, baka may magtatanong sa inyo, pag nagbibit ako ng egg whites, normally binibit ko yung egg whites with cream of tartar, tama po yun. And hinuhuli ko yung sugar, tama din po yun. Ang technique na pinapakita ko sa inyo is the traditional. Pwedeng kasabay. Ano ang disadvantage nito? Mas matagal po ang beating time ng ating egg whites kumpara do sa mga techniques na ginagawa natin na binibit muna natin ang egg whites, then gradually i-add natin yung sugar. Both parehas kung tama yan. Ito na po yung itsura ng ating egg whites, mga ka-home foodie. Mapapansin nyo, nagiging double yung volume ng ating egg whites. And ito pa po, ang isang technique dyan, makikita natin na nagkakaroon siya ng tinatawag na ribbon format. So meaning, soft peak na yung ating egg whites. Ito na po ang itsura ng ating soft peak na egg white na binit natin. So mapapansin nyo po, medyo malambot ng konti. Ngayon po, ipopold na natin ang ating flour mixture. Lagay ko muna yung half. Fold lang natin. So, ito yung tinatawag po nating cut and fold technique. Add pa natin yung the remaining flour mixture natin. Iyon. Kailangan po mga ka-home foodie, malaki talaga yung bowl na paglalagyan natin para ma-fold natin ng mas maayos. Yun. Tamang-tama to, pwedeng-pwede itong pang-regalo at pang-negosyo. After po nating ma-fold ang ating flour mixture, idadagdag naman natin ang ating clarified or melted magnolia gold butter. Add na natin lahat.
Wow, kaya sobrang sarap ng ating almond financier. Okay, fold nyo lang. Lastly, i-add naman natin yung ating liquid vanilla. Ito na po mga ka-home foodie. So, another technique sa paggawa ng ating almond financier, pwede mo siyang i-chilled. And the next day, saka po natin siya ipapipe sa ating mga molde and then ibibake natin sa ating preheated oven. Another technique para dito sa ating financier, so pwede nyo rin pong ipipe na dun sa ating mga silicone mat or sa ating molder, then chill, and then the next day saka natin ibibake, and then makikita nyo yung mas maganda, mas magandang quality, mas pinong-pino yung ating financier. Pwede kayong gumamit ng ganitong klase. Ito po yung tinatawag nating silicone mat. Kung wala kayo nito, pwede naman kayong gumamit ng ating traditional na muffin pan na mas maliit. So, igigrease nyo lang siya with Magnolia Gold Butter. Ngayon po, gagamit po tayo ng piping bag na ganito. Kung wala kayong piping bag at meron kayong maliit na ice cream scooper, pwede nyong gamitin yung ice cream scooper, then ilalagay natin bago natin i-bake. Ang purpose po nun, para mas uniform yung size pagka gumagawa tayo ng almond financier. Pero kung okay naman at kayang-kaya nyong mag-pipe ng uniform, so gumamit na lang po kayo ng mga disposable piping bag. Pag gumagamit tayo ng piping bag, huwag nyong masyadong pupunuin. Cut nyo lang yung dulo. Magsimula tayo dito sa harapan. Pipe nyo lang at least mga 3/4. Ayan po. Huwag naman sobrang dami. Maximum 3/4. Iyon. Saka po natin lalagyan ng toppings na ating almond slice on top. Ngayon po, pagka na-pipe na natin, so pwede na po natin siyang i-bake at preheated oven 375 degrees Fahrenheit for 15 minutes. Then after baking, ang gagawin nyo lang, you need to cool down at least 30 minutes bago nyo idipan para hindi mag-crack ang ating almond financier. Mga ka-home foodie, alam nyo ba, meron tayong special guest for today. At kilalang kilala siya sa larangan ng pagbibake. And hindi pa yon, very successful siya pagdating sa larangan ng restaurant. At siya din ang lead chef instructor and director of Heny Sison Culinary School. Ngayon po ay pakilala natin, walang iba kung hindi si Chef Heny Sison. Hi Rene, good to see you again. Kumusta? Okay naman. It's nice to be back here sa kitchen nyo. Wow. Yeah. So welcome back, Chef. Yes. So ngayon, ang gagawin natin is yung talagang napakita ko na sa ating mga ka-home foodie yung ating basic application ng ating almond financier. Okay. So pwede mo bang gawing mas level up ang ating financier? Yes, sure. Madali lang i-level up yan. So tuturo natin sa kanila paano pa sarapin, paano i-present na maganda yung ating tinatawag na financier. So sa Pilipinas, ang dami rin nagbibake ng ating financier. So nakikita ko sa mga maliliit na coffee shop. So nagsiserve na rin natin. Yes, and it comes in different shapes, sizes, no? Pero usually small size lang siya. Meron na ngayong round, merong oval. Pero the original shape is actually shaped like a small gold bar. Oh, kaya pala nakikita ko iba-ibang design at iba-ibang packaging. Tsaka iba-iba na rin ang flavor ngayon. Wow! So for the upgraded, kailangan mo akong tulungan, ha? Yan, eto na yung ating mga ingredients. Yan. So yung basic ingredients natin, syempre dapat hindi mawawala yung almond flour. But you know what?
This will taste even better if you use our local kasoy. Ah, kaysa doon sa mga almond, talaga na ground almond. So, pwede palang kasoy. Kasi sa kanila, syempre, marami ang almond doon. Sa atin naman, marami ang kasoy. Wow. So, sinubukan ko din na magkasoy. But today, we're using the original recipe no ni Rene ng kanilang dito sa San Miguel. Tapos, in-upgrade lang natin. So, ang first natin gagawin, Rene, is we will brown the butter. Yan. Wow. So, kailangan natin siyang i-brown, Chef. Bakit? Yes. Kasi mas masarap ang financier pag binrown mo yung butter. Mm. When you brown the butter, mas na-focus yung butter flavor. Mas nutty ang flavor ng butter. Dahil siguro doon sa mga milk solid yes, na nasusunog. Right. Uh-huh. Okay. So, sa basic financier na ginawa ko, it's just tinunaw ko lang yung ating Magnolia Gold Butter. Uh-uh. Yan ang akin din secret when I do my chocolate chips. I brown my butter, even sa aking food for the gods, I always brown my butter. Mas masarap siya. Pakita natin hanggang maging brown. Ayan. So, yan, nakikita mo yung mga milk fat or yung tinatawag na milk solid. It's floating up. Yes. Yan, hintayin natin mag-brown yan. Pag naman hindi mo binrown, minelt mo lang siya, tapos yung milk fat tumataas, at tinanggal mo yon, ang tawag doon naman, clarified butter. Yun yung ating clarified, yung naghihiwalay. Correct. Pero ito, wala tayong tatanggalin. So, lahat gagamitin natin. Lahat gagamitin natin. Amoy mo? Yan, no? Yung aroma bango. Na yun, that's what we're waiting for. Yung talagang amoy-amoy mo yung nutty flavor. Oh, diba? Parang yun yung pag kumain ka ng nut, may mouthfeel ng nutty flavor at saka yun yung aroma na hinihintay natin. Tama. Ang bango, diba? Hmm. Yan. Talagang, Chef Heny, yung mga Magnolia Gold Butter net is the number one butter, lalo na sa ating school. Yeah. 35 Ayun. Years ko nang ginagamit yan. Oh, wow. Imagine. 35. I'm revealing my age. I started that. Ayan, kikita mo. Yeah. Pero huwag kayo matatakot mag-burn ng butter, ha? Burnt lang siya. Kulay brown lang. Hindi naman yung black. Ah, okay. So, hindi na yung black. Yan. Golden brown lang. Yeah, golden brown. Some more. Ayun. Iba kasi natatakot, baka, ay, sunog na. Mm-hmm. No, don't be afraid. Konti pa? Konti pa. Kasi alam mo naman kung nasobrahan mo, nawawala na yung nutty aroma. Iyon, swirl ko lang, Chef. Yan. Yan, okay na, Rene. Okay na? Yeah. Lagay ko na dito sa ating, okay. Ano? Okay. See, golden ang kulay niya. Golden brown. Okay. Ayan na, Chef, yung ating butter. Yes, yung brown butter natin dapat malamig. Mm-hmm. No? Kaya yung ginawa mo, pinakita lang natin. Pero may nagawa na tayong brown butter na napalamig na natin. Okay, ang next natin is haluin na natin itong ating mga dry ingredients. Siyempre, baron all-purpose flour. Ang ating gagamitin. Okay. And then we have almond flour or what you call almond powder. Parehas lang yun, ha? Parehas lang. Yes. So, yeah. Almond flour and almond powder. It's the same it's lang. It's the same. Wala lang siyang gluten. Kaya sa gluten-free baking, ginagamit yung mga ganitong klaseng flour. Pero sabi niyo nga kanina, pwedeng gamitin is the cashew nut. Yes. Pipinuhin lang. Oo. Pero ito, syempre, lalagyan natin ng ating baron all-purpose flour with this, kaya matibay siya. No? Oh. Yan. At hindi siya ganung matigas, ha? Kaya kailangan baron all-purpose flour ang ating gamitin. Yes. At hindi bread flour, ha? So for all, this, ha? Ganito, all-purpose flour, yung ating yeah. baron. Yes. And it's available now in 1 kilo packaging. Yun ang maganda. So mga kaumpudi, so kung maghahanap kayo ng ating baron all-purpose flour, it's available sa mga all about baking. So nakapack na siya ng 1 kilo na ganito. So hindi mo kailangan bumili ng isang bag. So kung mag-start ka pa lang. Yeah. Sa school ba natin, ginagamit natin ito? Of course. To? Yan, lagi kong ginagamit yan. Wow. At sa mga recipes ko, nakalagay din. Baron all-purpose flour. Ano naman ang effect pag talagang baron ang ginamit natin? Siyempre, tried and tested na. Imagine how many years ko nang ginagamit yan. Simula ata na nag-cooking school ako, yan ang ginagamit ko. Especially for yung malambot yung ensaymada. Of course. Yun. Yan. At so, hindi lang yan, marami pa silang flour.
Lahat ata ng klaseng flour, meron kayo eh. Meron tayong tinatawag na emperor, yung ating hard wheat flour or bread flour, first class, iisa lang yan. Mm-hmm. So hard wheat, yun ang brand natin is the emperor. Yeah. Okay, so yan o, Rene, naano na siya, nahalo na mabuti. No? So, na-blend na? Na-blend na. Ngayon, we'll make a well in the center. This is what you call make a well in the center. Okay, so ang next natin, lalagay na natin yung ating egg whites. Yun. Okay. Diba yung egg whites usually binibit, no? Apo. Ito, slightly beat mo lang, siguro doon sa mas malaking bowl, just to liquefy it, but not too much, ha? Yun. Ako na. Sige, ganun para lang. Para naman may silbi naman yung ginagawa ko rito. Mm-hmm. So, kakaiba yung technique mo dun sa traditional na ginawa ko okay na binit ko yung the whole egg whites with powdered sugar. Yes. So, ito egg whites lang, no? At saka ganyan lang, oh, maliquify lang siya na hindi siya isang blob ng egg whites ang mapupunta dito. Mm. Okay. So, halo-halo lang siya. Tapos, lalagay natin yung ating vanilla extract, but you can also change the flavor. For example, you want to make it into a pistachio flavor, you can put pistachio paste. If you want to make it orange, you can put orange extract. Ah, so pwede yes, rin. Yes, pwede. But now we'll make it vanilla. Kung gusto nilang green tea powder, pwede rin. Pwedeng pwede, green tea. Okay. So now, haluin lang natin siya, dahan-dahan. Huwag yung bibiglain, ha? Para, you know, hindi lumpy yung ating mixture. But I think I need a wire whisk, mas madali. Tapos mamaya na lang natin gamitan itong ating silicone scraper. Yan. So, dahan-dahan. So, in baking, you need patience. Yes. Kailangan yan, importante. At don't forget to preheat your oven, no? Before mixing. But right now, naka-preheat na yung ating oven. And I will use 425 degrees Fahrenheit. For how many minutes, Chef? Sandali lang yan, mga 10 to 12 minutes or until it's golden brown. Mm. So nakita nyo mga kaumpudi, pwede kayong gumawa ng manual mixing lang sa paggawa ng ating financier. Mm-hmm. Okay, yung ating melted butter, mamaya pa natin lalagay in 3 additions, no? But since actually hinap ko lang yung recipe nito, no? Mahirap kasi maghalo ng malaki, in 2 additions na lang. Yun. Pero kung yung ating ano malaki, in 3 additions. Para hindi mabigla, para hindi mag-separate yung ano. Exactly. Chef, meron bang technique do sa mga beginners natin, mga ka-home foodie? Mm-mm. Dapat ba isang direction lang ang paghalo natin? O pwedeng pabalik-balik kung ano yung trick nilang gawin? Dito naman, hindi delikado. Meron lang mga recipes kagaya ng chiffon cake as much as possible in one direction. Mm. Because you don't want to deflate the air. But in this case, it's very easy to make. Kahit sino kaya to, no? Kahit nga mga bata kayang gawin wow. to. Wow! Pwedeng-pwedeng gawin pagka-weekend sa bahay. Yes. O, Rene, yun naman next. So, ilang pole tayo? Dalawa? Dalawa. Okay. So, add ko muna yung half. And then, haluin lang. Oh, di ba? Ang dali lang. Mm-hmm. Kayang-kaya. Masarap pa to. Talagang masarap na masarap. Yon. Okay. Busin ko na? Yeah. Yan. Sama ko ba yung ating na. Okay na yun. Milk solid? Basta kung kagaya nito, may mga nahulog na konti, okay lang yun. But that one, iwanan mo na. So ito yung nagbigay ng flavor. Mm-hmm. Ito yung milk solid. Napunta na rito. Wow! Ang maganda dito, you can keep it for 3 days. Kunyari, nahalo mo na ngayon. Lagay mo lang sa sealed airtight container. Pwede mo siyang itago ng 3 days sa ref. Yun yung ginagawa ko. It's overnight lang naman. Mm-hmm. So, napansin ko lang, Chef, kapagka in-overnight mo yung pinakang butter mixture mo, mas compact siya. Hindi siya masyadong aerated. And talaga napansin ko, mas moist na moist. Yes. Rather than pagka mix mo, i-bake mo kagad. Pag tinikmo mo, medyo dry ng konti. Yeah, pero dito, may gagawin tayo. Gagawa ko ng simple syrup. Wow. Kaya kahit na refrigerated na yung iyong mixture, moist pa rin siya. Wow. Yun yung traditional na nakakain natin together with coffee or tea. Tea, masarap to sa high tea. Mm. So keep mixing until
you know, blended yung ating brown butter. Hanggang sa mawala na talaga yung brown butter natin. Tsaka maganda rito, kung maliit ang oven nila, pwede nilang iwan sa labas. Pag na-bake na yung susunod, pwede maghintay. So, hindi siya delikado na parang kapag ka naiwan mo, medyo pangit na yung output. Yes. Uh-huh. So, hindi siya sensitive? Hindi sensitive. Basta pag nahalo lang yung brown butter, stop mixing na kasi baka ma-develop yung gluten. No? Pag na-develop yung gluten, sigurado titigas yan. Correct. So, ito, tama lang yan, no? Lalagay na natin sa piping bag. You can use a piping bag with piping tube number 12 or pwede rin ng ice cream scooper na maliit. Okay, mga 3/4 full. Okay, this is the oval shape. Ito yung traditional, which is like a gold bar. Shaped like a gold bar. Yan, 3/4 full. Kasi kailangan natin mag-leave ng room for the rising. Tapos syempre, nilagyan natin ng tray sa ilalim para may support kasi ang silicone mold natin dito or yung tinatawag na silicone mat, malambot, no? Chef, napansin ko, meron ka pa ibang size ng rito, silicone. Oo, kung gusto nilang talaga, maliit lang, bite size. Masarap yan pambaon. Since we have a tray, pwede ko siyang iganyan. Para no need to smoothen. For the toppings, we have white chocolate and we have dried blueberries. Meron tayong sunflower seed, meron tayong cranberries, we have sliced almonds, pistachio nuts, and kasuy. Wow, talagang level up ang ating financier. Ang daming topping, tapos loaded. Meron tayo ditong raspberry jam, they can use strawberry jam, or pwede rin mango jam, pineapple jam, kung anong gusto nilang itap, no? Wow! So, pipe ko na itong ating raspberry jam in the center. Huwag masyadong nakabaon, ha, sa top lang. Para pinahid mo lang sa ibabaw. Here, I have pistachio nuts, chopped. Maganda yung contrast ng green and red. Maganda yung kulay. Parang Christmas, no? So, since yung financier naman, hindi lang pang Christmas, pang all year around talaga. Correct. Pwedeng blueberry jam. Blueberries, bagay siya sa white chocolate. Ano pang gusto mo itap? Tap mo na yan. Yan. Mamili ka na dyan. So, ako simpleng-simple. Anong gusto mo? Almonds lang. Happy na ako. Kasi for the almonds, dito kasi pag binake natin, it's very... Yung meron talaga siyang crunch sa ibabaw. Tapos sinok nyo nga sa syrup. Wow, dun pa lang, sold na ako. Color and texture pagka gumagawa ka talaga ng level up na financier. But they have to compute, ha? Baka mamaya sa costing nila, syempre. Kung magne-negosyo, kailangan costing. Kailangan kung, kasama yan sa costing. Pero kung lifestyle, lahat pwede mo ilagay. Oo naman. Yung mga leftover sa bahay, pwede mong ilagay. Lagyan ko ng konting kulay. Sige. They can localize also the flavor. For example, pandan. Diba? Pwede. Or yung mga dried mangoes natin, pwede rin. Dried or pineapple. Durian, pineapple. Wow. Parang ang dami mong magagawa dito. Tsaka alam mo ngayon, ang daming mga baking techniques na bago, na akala natin hindi po pwede nung araw. Mm-hmm. But now, it makes your work easy. Diba? So, wow! Ang ganda! Galing! Okay. Panalo! So, ano na po natin to? Ibe-bake na natin at 425. It will take about 10 minutes, but make sure to look at it kasi baka mamaya masunog. No? So, we will look at the color. So, golden brown lang, Chef. Mm-hmm. So, 425 for 12 minutes. So, bake ko muna, Chef. Okay.
Okay, so we will do the simple syrup. So, ang unang gagawin ko, Chef, lagay ko muna yung ating tubig. Ayun. Okay. Maapaw pa. Madali lang tandaan ang simple syrup. 1:1. Kung 1 cup yung tubig, 1 cup din yung sugar. Sugar. Now, if they don't want it too sweet, they can make it, let's say, 1/2 cup of sugar, tapos 1 cup water. Chef, question, kailangan ko ba siyang haluin? Pwede hindi. Pwede mo haluin kung wala pa siya sa apoy. Mm-hmm. Tapos pag nandiyan na siya, huwag mo na haluin. But this syrup will be used to glaze the financiers to make it, you know, mas glossy para mas mukhang moist, no? Wow! Chef, another question. If pag nilagyan ba natin ng syrup, kailangan yung ating financier is malamig na or kailangan warm pa yung ano? Mas maganda kung medyo warm. So after, let's say, 5 minutes, ilagay na nila para pumasok sa loob. Ah, okay. Pag kumulo na, if you see big bubbles there in sa center, no? I-simmer mo na siya ng 5 minutes. Tapos cool down, ready na yan. Wow! And the shelf life of simple syrup is about 3 weeks in the refrigerator. Chef, eto na ang finished product. Wow, ang ganda. After 12 minutes. Wala patong natin dito. Yan, na syrup. Okay. Okay, so we're ready to brush the financiers, no? Ito yung ating cold simple syrup. Pwede naman nilang i-dip ng gano'n na mabilisan rin eh. Yun. Yan. Kaya lang, yung syrup minsan dumudumi. But if you're in hurry, lalo na kung nagtatrabaho ko sa hotel, ganyan ang ginagawa. Oh. Mabilisan na mabilisan talaga. Mabilisan na. Hindi na yung ganyan-ganyan pa. Isa-isa pa. Oo. Kasi kakain siya ng oras. Correct. Eh, doon talagang kailangan mo ng speed sa service, di ba? So, ganyan ang ginagawa ko. Okay, after resting the financiers, kasi di ba binrush natin ang simple syrup, ready na tayo to package, no? Wow! O rin eh, itong ating OPP plastic, meron siyang nakadikit dito kasi yan yung sticker. Mm-hmm. Pero hindi muna natin tatanggalin kasi mas mahirap mag-package. Tapos I want this to be the harap. Harap, no? Okay. The front. Kaya itong ating ano, puposition din natin ng naka-front. O yan. So importante tingnan yung mabuti yung OPP natin. O tsaka pag bumili sila, dapat alam na din nila yung size pa nilang financiers, no? Normally, yan. The OPP naman ginagawa based dun sa size ng mga baking pan, no? Oo. So, dyan ka sa round. So, ayan. Makikita nyo yung aking OPP. Medyo squarish siya. Ito, rectangular for my rectangular financier. Ayun. So, don't forget rin eh. Ayan. The right side, mm-hmm, the top should be the one that's facing down. Ayan. Para pa may stick mo. Kasha ba? Kasha naman siya. Oh. Ano lang yan? Practice. Meron lang question. Meron ka bang mabibigay na advice or tips doon sa mga newbies na mga bakers natin? Oo, dapat. Ano? Basahin muna nila yung recipe. Kasi maraming mga bagong bakers na hindi nagbabasa ng recipe. Una muna yung ingredients. Kailangan basahin nila yung buong recipe, including the steps, no? Yung procedure na tinatawag or direction or method. So, at least mga dalawa siguro hanggang tatlong beses? Eh, kung di pa nila naintindihan, mag-YouTube na lang sila. No, actually, you know, it's better if you have, a knowledge already, no? If you can study, you know, and to learn the basic, you can go to my cooking school. Yes, correct. So, kung talagang gusto nyo ng full-time knowledge about baking, mag-enroll po tayo sa Heny Sison Culinary School. So, Chef, meron ka pa bang mga gustong i-promote? Baka may mga bago kang shop or coffee shop, restaurant na bubuksan, or meron tayong mga incoming classes. Pwede natin i-promote dito sa ating Home Foodie. Iniimbitahan ko ho kayo na subukan yung aming restaurants. Meron kaming Victorinos. Nag-specialize siya sa Ilocano and other Filipino dishes. And we also have a Spanish restaurant. The name is Dio Gracias. They're both located along Jamboree Street. Malapit lang ho sila sa isa't isa. At soon mag-o-open din kami ng probably 3 more so in the future. So I hope rin na you can come and visit. Yeah.
Yeah. And so, sa cooking school ko. Siyempre, yung ating cooking school kung saan ako nag-aral. Yes. You can also come and visit us at Heny Sison Culinary School. We're located at 33 Bonicerano Avenue, corner Sunrise Drive, Quezon City. Malapit sa Krame. Yun na talagang yes. palatandaan ko. And also, pwede nyo i-check ang aming mga schedule of classes sa aming social platform. Meron kaming Facebook at meron kaming Instagram, Heny Sison Culinary School. Okay. Eh, meron na akong na-pack dito. Ito naman po, binake ko sa mas maliit na silicone mold, no? Bite size siya talaga. Ilagay natin sa isang plastic na medyo matigas, like this. So, lahat naman yan, yung lahat ng mga ginagamit nyo is available naman yan sa market. Local, yes. Wala namang imported, so mabibili nyo siya sa mga ano. Packaging store, even divisoria, pati yung mga OPP plastic. Sa online, marami rin nagbebenta. Oo, hindi na kailangan pa palang magpunta ro, no? Online kasi lang. Pag magdidivisoria ka, dapat hindi lang yan ang bibilhin mo. Yun ang kagandahan ng online, no? Na ibang ating buhay because of the pandemic. Natutong ano, mag-online. Tsaka mga, hindi ka na kailangan mag-travel pa. Sila nang lalapit yeah. sa'yo. Here, I have a cake board. This will support the plastic. Yun. And then, nilagay natin, ito na siya. No? So, chef, pwede ko na itong ipasok sa loob? Oh, pwede rin. Yeah. Tapos, meron ako dito, ano ba tawag dito? Twine? Twine, yung mga nabibili sa divisoria pa rin. Mga pantali. Ayan, oh. Ngayon, meron akong ginawang arrangement the other day. May sobrang eucalyptus. Lagay natin dyan, oh. Diba? Oh, diba? Wow! Level up talaga. So, you can sell mas mahal. Yan, chef ko. At syempre, lagi kong sinasabi dun sa mga student ko na huwag nilang kalimutan maglagay ng card. Kasi usually, naglalagay ng message, kunyari, from Rene. Wow. Diba? So, nilalagyan ng label. Yes. Kasi mga, importante kasi yung label eh. Oh, there. Ayan, no? Okay. O, tingnan nyo mga ka-Home o, ang ganda-ganda o. So, pwedeng-pwedeng pang regalo at pang negosyo. So, ayan, meron din ako ditong ginawa. Another one naman. So, level up na level up. Yes. Actually, pwede rin dito ang mga fresh herbs. Kunyari, rosemary. Ah, pwede rin. Yes. Yung mga dry. Yung mga matitibay na dry. Mm. Yung matigas ang dahon, like rosemary. Pwede rin ang laurel. Ah, pwede no? rin. Yeah. So, ito, another one. Ito naman yung kung saan ka nagbe-bake. Na, yes. Kanyari, mga fruitcake. Dito mo lalagay. Diretso na, nakapackaging yeah. But na. But instead of using it for baking, ginamit ko siya for packaging. Pwedeng-pwede rin. Yeah. Yan. Maraming salamat, Chef Heny Sison, sa pagbibigay nyo mo ng maraming ideas and to level up our almond financier. So mga ka-Home Foodie, nakita nyo, sobrang dali. At siguradong kayang-kaya nating gawin to sa mga ating mga bahay. So mga ka-Home Foodie, bye-bye! Bye. For more recipes, visit www.homefoodie.com. You can also like our Facebook, that's Home Foodie, and follow us on Instagram at homefoodieph. Don't forget to like and subscribe to our YouTube channel and click the bell icon to get notified for new uploads. Dahil dito sa Home Foodie, walang imposible. Lahat kayang gawing ma-delicious!